kung wala nang ibang nakakalam kung saan napunta yung pondo, ay dadalawang bagay lang ang nangyari. Di ba? Kasi either ibinulsa nung ni VP o ni STO o ginamit sa ibang bagay ni VP at saka ni STO. Hindi po ba? Your Honor, please. I wasn't... Hindi, yun po yung sagot but ninyo. I wasn't That's why- alluding to that, Your Honor. I I beg your pardon? I wasn't alluding to that, Your Honor, if I may No, beg your kasi- indulgence. Opo. COA, correct me if I'm wrong. Di ba? Yung pondo allocated sa office. Tama. Nag-cash advance sila from Land Bank. Tama. Land Bank, nag-cash advance sila doon, dinala sa opisina. Ang makaalam na lang doon ay yung head of office or head of agency at saka yung special disbursing officer. Tama. Di ba ba? At yung special disbursing officer, yun yung mag-allocate kung saan pupunta yung gagastusin yung pondo. Di po ba? Sagutin niyo ako, COA. Do you agree with me? Yes. Pakisabi sa mic para marinig po lahat. With your permission, Your Honor, yes po, Your Honor. Yes. And therefore, kung yung liquidation or clearing process ay hindi totoo at bogus, ibig sabihin, nagamit yung pera sa ibang bagay. Would you agree with me, COA? Well, based on your statement, Your Honor, and based on which you said that the liquidation or the documents are bogus, so we presume that the funds, no other evidence presented, were illegally disbursed. Hindi po ba kayo kumbinsido sa mga sagot ninyo at saka sa mga katanungan na aking mga kasama na yung DEPs or documentary evidence of payments or acknowledgement receipts ay puro may diferensya? Di po ba? And therefore, pag yung liquidation instruments, part of your clearing process or liquidation process ay mali-mali na, ay saan napunta yung pera? Tell me. Dalawang bagay lang po. Kasi dami ko na naimbestigan na ganito nung nasa pulis ako eh. Saka sa PCINP. Di ba? Either ibinulsa or ginamit sa iba. Either way, mali. Di po ba? Would you agree, COA? If the liquidation po is bogus, Kasi hindi naman napunta doon sa totoo eh. Doon sa clearing instruments na binigay. Di ba? Kung naibulsa, masama, ninakaw mo na eh, di ba? Ngayon, kung ginamit sa iba, technical malversation yun. Would you agree with me, attorney? that is assuming it was not used as confidential expense po. Mali na nga yung clearing instrument sa liquidation process eh. Yung mali yung pag-clear at saka pag-liquidate, what is your conclusion? That the funds were not used as confidential. Supposed to be used. As As it is supposed to be It is used. supposed to be used. Yes. That is the logical conclusion. Hindi po ba? Would you agree with me, Madam Attorney? Personal opinion, yes, Mr. Chair. Ha? Personal opinion po, Mr. Chair, yes, I would have to agree. Ewan ko. Pero kasi sa dami na naimbestigahan ko, ganun ang nakikita ko eh. Kayo naman, ang tagal nyo na sa COA, hindi nyo pa rin nakikita yon. Di ba? Kasi if your liquidation or clearing process is wrong, di definitely yung kung saan pinuntahan yung pera, hindi po dun sa tama.
Could you give me an instance na mali yung liquidation process, tama yung pinuntahan ng pera? Pursuant to your guidelines. Yun nga po, Mr. Chair, personal opinion, if the confidential funds were not used as it is intended to be used, it's already technical malversation. Yes, kasi kitang-kita naman na yung paggamit po nila sa pondo, parang nilegalize lang nila by their submission to you, yung DEPs nila o kaya ARs or acknowledgement receipts. Di ba? Na mali-mali. Would you agree with me? Yes, Mr. Chair. Yes, thank you. Kasi yun ang nakikita ko na nangyari, process eh. Nag-withdraw sa land bank dahil nandun yung pondo na confidential fund. Dinala sa opisina yung SDO. Hindi ko alam. Kaya nga hinahanap namin yung SDO para tanuhin namin kung saan napunta eh. Paano niya inallocate yung pondo eh. But as it is, yung liquidation instruments ay mali-mali po eh. Kaya sigurado ako, hindi napunta sa tama rin yung pondo. There are only two things na pinuntahan yung pondo. Nagamit sa iba o ibinulsa. Kung ayaw nyo matanggap yun, ako kaya kong tanggapin. Kasi marami na akong dinaanan na investigasyon. Na ganun. Natameme kayo? Ha? Di ba? Could you please tell us? Kasi marami nangyayaring ganito eh. Which, I think, you know. Kasi hindi lang naman doon sa OBP yan, tingin ko.